Mga wasak na tahanan at pinsala sa ilang gusali ang iniwan ng bagyong hulian sa Basco. Kwento ng ilang residente, hindi na raw nila nagawang maitali ang kanilang mga bahay dahil tuloy-tuloy ang malakas na ulan na kanilang naranasan. Nang gumanda ang panahon, nag-ikot si Pangulong Bongbong Marcos sa mga naapektuhan ng residente sa Basco. Dala rin ang Pangulo sa pagbisita doon ang 25 milyong pisong pondo para sa lalawigan. Nagdagdag din daw ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez ng 15 milyong piso. Bukod pa ito sa matatanggap ng mga residente na tig sa 10,000 mula sa Department of Social Welfare and Development. Ang susunod na ron ay yun nga yung cash assistance na para meron kayong pambili yung mga gamot, yung mga para sa mga bata, yung pagkain, yung uh, kung may sanggol, kung meron kayong mga baby, baby... Uh, Uh, powder para pa, pa uh, powdered milk para sa mga bata, yun, lahat yan. So, para nasa sa inyo na, may hawak na kayong cash. Libo-libong food packs na rin ang ipinamahagi ng DSWD. May labing apat na libong food packs pa na parating. Bukod sa pagkain, may dala ring water filter ang ahensya. Uh, meron din kami dala para sa tubig. Yung nakikita po ninyo na mga baldi-baldi na may filter po yan. Kaya 'yung balde, lalagyan natin ng kahit na anong tubig, 'wag lang maalat. Basta 'yung tubig, kahit na hindi malinis, paglabas po niyan sa mass filter, pwede nang inumin. Kaya sa isang sa isang balde na ganyan, kayang magpainom ng tubig ng mga isang daang tao sa isang araw. Sa taya ng Provincial Government ng Batanes, nasa higit 2,300 bahay ang nasira dito. Halos 300 ang tuluyang nawasak. Kaya na mahagi rin ng mga lumber at tiyero ang pamahalaan. Pangako ng Pangulo sa mga nasalanta, patuloy na suporta ng pamahalaan sa pangangailangan ng mga ito at sa pagbangon ng nalawigan mula sa kalamidad. Mobile Journal Judy Paisa po, hatid ang mukha ng balita.